Hello, hello mga kabarya Meron tayong uh, mga bariya ngayon dito At ito ay ang mga lumang pera ng Pilipinas Lumang coins, lumang barya At meron tayo dito uh, Piso risal, piso risal, piso risal O kalabaw, kalabah oh. Dahil risal lahat ito Tapos uh, 50 centimo babae nakatayo Okay, si Mayon Si Mayon ba yan? Yan sabi nila And, uh, tingnan natin kung ano meron tayo dito unahin natin dito si Bardagol Gandol si Piso Rizal ginagamit ito sa to, to touching sa to sugal uh, at meron tayo dito 1972 na Piso uh, million ito guys million ang mintage bahala na you dyan mag interpret ibig sabihin na uh, meron itong mintage 1972 na 121 million uh, 821,000 pieces o mint o mintage. Tapos ang um, value nito sa good, uh, tulad nito hindi ito good. 18 pesos, very good hindi ito very good. 22 pesos, ang uh, fine 23 pesos, ang very fine, ito very fine ito. Yan ang makikita kasi yung mga letra at mga letterings at uh, sulat So, sa very fine, 33 pesos. Yung extra fine nito is 41 pesos. Ang EU nito ay 83 pesos. At uncirculated ay 83 pesos. Okay? So, dan Mint ito. Next. Yan, yeah, 1972 din. Denver Mint din ito. So, ang 1974 naman ay uh, worth... Uh, 47 pesos 14 to 47 pesos okay yung 1972 ay 18 pesos hanggang 83 pesos okay next ah uh, piso risal din siya piso risal but <laughs> iba yung mukha nito side view kasi ito nakaharap ito ito yung uh, sa mga sculpt uh, ano skultura niya na nakapatong sa masemento ito yung may pinakamaraming ribolto sa mundo <laughs> kasi sa Spain meron ito sa Japan meron ito sa Germany sa Dusseldorf meron ito sa Netherlands yata meron din ito tapos sa uh, Portugal meron din ito at uh, marami ito ano, maliit na tao to si Rizal 5 um, uh, 4-9 o 5 lang ito pero ang daming uh, naging girlfriend to naging asawa si Josephine Bracken yung known na ano niya na uh, asawa niya na pinakasalan niya uh, kasi yung dating girlfriend ni Rizal niligawan niya dito sa Pilipinas ayaw sa kanya ng pamilya so nung bumunta si Rizal sa ibang bansa nakita ni Josephine Bracken si uh, Josephine Bracken at uh, yun ang hinihinala ang tat nanay ni Adolf Hitler so ibig sabihin itong si Rizal uh, tatay niya si, tatay ni Hitler anak niya si Hitler ang tatay ni Hitler si Jose Rizal yan ang uh, lumalabas na uh, kwento kwento um, sa uh, mga kwento okay at uh, wala silang anak si Josephine Bracken at si Rizal na huli nagkita yata sila sa Hong Kong at uh, bago uh, ano binaril yata si Rizal hindi ko na maalala kasi yung uh, mga nababasa ko hindi ako masyadong uh, uh, funny ano ni Rizal ito yung leader ng Mason dito sa Pilipinas Masonic Group shout out dyan sa mga Mason Mason ako! <laughs> kaya ko si eh, si manuto Manutok alam nyo yan mga kumakalat-kalat dyan na mga video sa Facebook o dito sa Youtube so yan ang kwento ni Jose Rizal ang totoong pangalan natin nito si Jose Portacio <laughs> uh, Mercado I Rizal I Mercado o Rizal uh, whatever yan na uh, magaling na tao to doktor on, Dok, kaya ng doktor si Rizal maliban siya nag-doctorate siya sa iba-ibang ano maliban sa medisina, fine arts at uh, kung ano-ano lang sa mga fencing magaling din ito at uh, ewan ko but, uh, kaya naman niyang uh, magamatalino naman siya but uh, hindi siya kung gustuhin niya noon uh, makakatakbo siya o maiwasan niya yung mga Espanyol na humahabol sa kanya pero hindi niya ginawa grabe great sacrifice to talaga si Rizal so ka kaluluwa ni Rizal siguro ngayon is sa peryabang ano kasi sabi niya kita nyo nasa piso ako nasa pera ako <laughs> sa perang papel nandyan din siya dalawang piso so next ito ito pala ay 19 purgatin 197, kasi 1970, 5 hanggang 1982 yata ito, dalawang beses na release ito yung 1975 hanggang 1978 tapos yung 1979 at hanggang 1982 yung second series. So itong 1978 na piso ay merong mintage na 194 million o na ano, 19,408,000. So maraming ginawa na ganito. Tapos, um, sa verify meron itong value na 40 pesos at sa hanggang circulated na 8, 88 pesos. okay Meron din itong FM Mint o Franklin Mint na sobrang mahirap mahanap na 14,792 pieces at libo-libo ang value noon. So, ito ay isa ay pareho sila, 1978. So, ito from 40 pesos to 88 pesos. Okay? So, ganun din yung isa. 80 plus pesos din ito. Next, si Boy Bawang ST. Si Boy Calabao. <coughs> shoutout out dyan kay, kay Flores, kay Billyo Sabi niya may nagpapatawa na. No? If pinanood o nakapanood kayo ng mga lumang uh, vlogs ko, pinaka-old vlogs ko noong 2016, ganyan din siya guys, nagpapatawa din ako. <laughs> Next is uh, Kalabaw Piso Kalabaw Rizal ito siya guys Yan si Sideways din Yung eto uh, Right side Eto naman Left side So nag-uusap sila Ang napagitnaan Yung referee Eto Yan Ang sabi ng isa Sabi niya Ang tanga-tanga mo talaga galit na galit ito isa tapos sabi nung isa wag kayo mag-away pareho tayo tanga <laughs> next uh, ito ay 1990 uh, 90 yata ito oh 1990 na piso kalabaw ito namang isa is 1985 okay at uh, oh 1985 ang value ng 1990 ay 15 pesos hanggang 65 pesos okay so kung may pinakamaganda ka 65 pesos tapos yung tag uh, 8888 88 88 88 83 at saka 88 so 160 plus uh, uh 65 220, 230. So, so tatlo sila parehong uncirculated. Uh, ganito siya. Uh, meron na kayong uh, uh, 230 pesos to 250 depende sa nagbebenta so itong 85 meron itong value na 23 pesos hanggang 7, uh, 9, 76 pesos So, kung to 30 may 300 ka na okay sa tatlong ito if uh, ano apat na ito pag uh, kumpleto ka next yung ano uncirculated ha uh, hindi yung ganito pangit itong mga ba ano quality nila next last but not the least is uh, babaeng salapi o oh, 50 centavos, 50 centavos lalaki nito guys so oh, tingnan nyo mas malaki pa ito kaysa sa piso natin kasi mataas pang pa value ng pera at mura pa ang metal noon. Made in ano yata to, made in Germany yata ito. Ito siya. So ito siya guys, um dalawang taon lang ito sila ginawa, 1960. Ano ito? 1958 at uh, 1964 yung 25 centavos nito isang 1958 hanggang 1966 58 60 62 64 at 66 ito namang 50 centavo uh, 1958 at 64 lang siya so ang mahal dito ay ang 1958 uh, from 30 pesos to 200 pesos mahal ito kahit uh, Uh, extra fine nito is 150 ang AO is 170 ang uncirculated nito is uh, worth 200 pesos meron ako uncirculated malala ko pala nung hapon So, eto siya guys, eto siya. Meron ako pa lang naitabi kahapon, kahapon nung nag-vlog rin tayo. Meron dito, hindi lang siya nalinis, pero uncirculated ito. Makikita mababasa yung lahat ng letra kahit ito yata. Maganda kasi quality ng mga metal noon. ito uh, is nickel brass at meron pang copper, zinc at nickel. Okay? So ito siya ang nya. niya tinanayo guys ang ganda-ganda. 'Yan, may laster pa siya. So ito na 'yon sa ganito, ito na yung pinakamaganda kung uh, ano, nabili ko ito sa uh, ano, Bisayas noong noon, uh, year 2018 nung wala pang COVID, wala pang pandemic nakauwi ako noon, nakapasyal ako sa Bisayas. Doon ko ito nahanap at nabili ko lang ito ng <laughs> sigurad na pesos 50 pesos yan marami sa mga probinsya guys sa mga baybahay sa mga matatanda marami silang na itatabi ng mga barya barya masinop kasi yung mga tao noon yan like ngayon gastos ng gastos so yan siya so ang nagkakalaga na ito ng 200 pesos yung 1958 pero ito hindi ito 1958 kundi 64 ito at still my pressure rin ito sa fine yung 1964 uh, 1964 yeah, 1964 1964 so 1964 is four pesos ang extra fine nito is uh, 50 ang almost uncirculated ay 53 at saka yung itong uncirculated ay worth 93 pesos. Ito naman is uh, Britain yata made, uh, made ito. Uh, Royal Mint. Pero noong 1965 na inilabas o ginawa ito. Okay? So, noong 1966, marami ng bariya ang Pilipinas. Uh, pero, kukunti lang tao sa Pilipinas. Kunti lang population noon. Kaya, kunti lang ang Mint. Okay? So, mataas ang value ng 1958 na uncirculated. Sa ganitong kondisyon, uh, 30 pesos ang value nito. Pero pag uncirculated na sobrang ganda, tulad nito, uncirculated ito, nagkakalaga ng 200 pesos. Okay, maraming salamat sa panonood. At please, huwag kalimutan, comment, subscribe. Thank you at bye-bye. Subscribe guys, subscribe. Thank you.